Kapamilya, welcome back to my channel kung saan ang saya, ang ganda lang. Alright, so alam ko siguro narinig nyo na yung malungkot na balita. Well, malungkot para sa iba, masaya para sa iba. Pero sa akin, of course, malungkot dahil I am forever a kapamilya. So for today's video, bilang pagsuporta sa kanila or bilang pagyakap sa kanila, gagawa tayo ng makeup na inspired ng kanilang color logo. Okay. Alam ko words are very powerful, but for this time, gusto ko mas lagyan ng effort yung aking pagsuporta. Alam nyo, mas mahirap po mag-makeup kesa magsalita. In my case, kasi mas, ewan ko, pag nagsalita kasi, mas shorter sa period of time, and as compared sa makeup, it really takes a lot of time as compared sa mga challenges. Pwede naman kami mag-challenge ng ate ko, paunahan kami na paghula ng mga teleserye, ganyan. Pero for this time, gusto ko ma-express ang aking pagmamahal through my art, and that is makeup. So, of course, gagamit tayo ng mga color ng Abs-Cbn. It's blue, green, and red sa ating makeup. And hopefully, maganda ang kalabasan nito dahil first time ko ang mag-makeup ng ganung mga colors. So, sa lahat ng ating mga kapamilya, ito po ay para sa inyo. So, let's start. I'm using matte press. Medyo dehydrated ako. Naku, sa mga bashers pala ng ating Kapamilya Network, mga mga masaya dahil wala ng Kapamilya Network. O, ayan, nakuha nyo na ang gusto ninyo, pero pakiusap lang naman. Huwag na natin silang tapak-tapakan ng bonggang-bongga. Nakuha nyo na, diba? Masaya na kayo, wala na silang franchise. So, hindi pa ba sapat yun, mga te? Gusto nyo ba durug-durugin nyo pa sila? Grabe naman kayo. So, sa mga nagpo-post na i-consider nyo, may mga taong nalulungkot, na nawalan ng trabaho and everything. So, let's be more compassionate for them. By the way, first moisturizer by EmmAnne. Kung anong paano siya pronounce. Tama ba siya or hindi? Yan, ang moisturize na face. So, habang nag-makeup tayo, diyan mahirap din i-edit ang makeup kaysa sa mga challenges, pero dahil love natin ang Abs-Cbn talaga, ibigyan natin sila ng effort. So magpa-primer muna ako, LA Girl primer na para sa aking under eyes. Sana maganda ang kalabasan nito para at least matuwa naman ang ating mga kapamilya. Mamimiss natin sila. Of course, mamimiss natin ang si Anne, pati ang mga more kada DJs natin. Mamimiss natin sila sa radyo. Pero wag po tayong mawala ng pag-asa. There's always a rainbow after the rain, sabi nga nila. So ito, I'm using foundation ng Estee Lauder as my highlights. I'm using RCMA makeup foundation.
Laura Mercier translucent powder. So, para magka-kulay tayo ng agad, let's have contour. I'm using LA Girl palette. Para sa mga may problema sa ilong, kagaya ko, kailangan natin i-contour ang ating ilong. Alam mo yan? Alright, blush on para kahit papano makita nyo naman na may pinagbago na. I'm using this Orgasm ng Fine Arts. Hinaan ko ng konti ang aking ilaw para at least mas yan. Mas makita natin yung ating mga pinagagawa. And next is kilay. Gusto ko yung hindi masyadong mataray na kilay dahil bait-baita tayo. Yan, sa mga hindi pa nakanood ng aking kilay tutorial, alam niyo na yan. Here, I'm using MAC powder. Ayoko ng pangmalakas ang kilay. Nagsuot pala ako ng color red dahil bilang pagmamahal sa Kapamilya Network. Highlights pala tayo para mas bongga na tayo sa camera agad-agad. Blush on, pero sa salamin lang pa ba? Sige, nagdagan natin. Salamin medyo putok na ang aking blush on. Pero ito na ang pinaka-challenging ng ating kilay, Abs-Cbn inspired. So, let's do this. I'm gonna use Morphe palette, dalawa, Jacqueline and Morphe paper. There, and this one. So, yan ang mga gagamitin natin, mga green and blue. Choose the blue one and the green one. So, ang
malakasan ito. Itong mata ko monolith, kaya mahirap siya. Actually, pinakamadaling make-upan. Dahil pero konti lang kasi yung effect na magagawa sa mata ko. Dahil wala akong crease. So that's blue. Delikado ito kasi anis. Medyo delicate siya dahil glitters. Bawal mahulog sa ating under eye. Ganda na ba mga tem? Then later on we will put green dito. The green. Wala akong dark green, so itong light green na lang. Sana ay natutuwa ang mga kapamilya natin sa ginagawa natin. Pangmalakas ang green on. I love it! There, I love it. Let's add a little glow. Ako na mirror, ang hirap po mag-makeup ng sa camera dun. Eyelashes and eyeliner and everything. I'll be right back for the lipstick. Pero maglalagay muna ako ng false eyelashes. Medyo struggle is real yon. So, I'll see you. Maglalagay lang po ako. And I'm back mga pamilya. Diyos ko, napakahirap talaga maglagay ng falsies. Nako, kung taghirap or may pinagdadaanan or pinaka-down to ng Abs-Cbn. Sa pag-makeup din, pinakamahirap talaga ang paglagay ng false eyelashes. Pero sulit naman after. So, baka after this trudge or after this difficult time of Abs-Cbn, later on, makikita nila ang beauty ng challenge na ito. Ng kanilang pinagdadaan. So, to finish this Abs-Cbn makeup inspired look, ito natin ang ating lipstick. Lagyan muna natin yung gloss, yung bulb, yung ating lang and moistures. I use Vaseline. Of course, gagamit tayo ng red dahil meron na tayong green and red naman. Sabi ng iba, pag dark na sa eyes, wag na daw super loud sa lips. Well, pwede niyong pwede ninyong wag sundan. As long as sa tingin ninyo, bagay ninyo. Carry naman. Kailangan ko ng lip
applicator. Lagyan muna natin ng konting foundation ng ating. I'm using Anastasia Beverly Hills palette. Tatapos ang aking makeup look. Yan, naway. Kala ka naman pala itong aking hair. Magulo po talaga siya. Naku, huwag nyo lang atong pansinin. Nakakaloka. Lang ha, lagyan natin ng water. Ayan, so ito po ang aking makeup Abs-Cbn makeup inspired look, and hopefully kahit papano na pakita ko ang aking pagmamahal, pagsuporta sa ating Kapamilya channel. Sa lahat ng mga kaibigan ko na nagtatrabaho sa Abs-Cbn, mga kakilala, just give yourself time to heal, and we love you and we will always be Kapamilya. Kung bago ka sa channel na to, don't forget to subscribe and hit the notification bell below para updated ka sa ating mga videos. So that's it. Thank you so much for watching. Bye!